it's a time mga loves na gagawa ako ng mask kasi yung mask na in-order ko hindi pa rin siya dumarating. So, magdi-DIY tayo kasi meron naman tayong sewing kit dito. And, so naghanap ako ng old tela or yung mga tela na hindi namin ginagamit. Like, for example, ang hanap ko is ito. Sobrang laking pillowcase. Hindi na namin to ginagamit kasi nabili namin to mistakenly yung size. Sobrang laki. So, hindi namin siya ginagamit. And ito rin. Itong pillowcase na to na V-shape at hindi namin ginagamit. So, tamang-tama to kasi ganito na siya. So, ito yung gagamitin natin. So, I have here with me gunting, ito, protector, pencil, knife, and dahil wala akong elastic, ito na lang yung gagamitin ko. Marami akong napanood na DIY. So, yung iba gumagamit lang ng ganito hair tie kasi wala silang elastic at yun yung sitwasyon ko ngayon. Wala akong hair tie. So, kung ano na lang yung meron tayo yung gagamitin natin. So, first, hindi talaga ako expert nito mga love. So, ang laki naman siguro nito. Basta. Tingnan nyo na lang ako. I'm pretty sure naman na lahat kayo meron na sigurong mask kasi mostly sa Pilipinas, I think pinagbabawalan na lumabas na hindi nakamask, diba? Dito sa UK, marami pa rin ako nakikita na hindi nagmamask. Sa area lang namin ha, mostly pag nag-grocery kami, marami pa rin akong taong nakikita na hindi nagmamask. Bibihira lang yung nakamask. And inaamin ko din sa sarili ko na lately lang talaga ako nagmask. Kasi natouch talaga ako sa message niyo. Sabi niyo na magmask ka pag lumalabas ka. So, na-vlog ko to na nagmask ako ng grocery kami. Pero yung mask na ginamit ko is yung scarf ko kasi wala nga akong mask. Kasi yung mask na nabili namin, meron kaming mask dito sa bahay. Hindi siya sukat sa akin, malaki siya sa akin. So, scarf na lang yung ginamit ko. At nung nag-vlog ako, si Mr. sobrang tigas ng ulo, hindi siya nag-mask. Pero, last time na lumabas kami, bumili kami ng milk sa Spar Shop. Ako lang yung lumabas talaga. Pinag-drive lang niya ako kasi pumunta din kami kay mother-in-law. So, ako lang yung lumabas. Nag-mask din ako. Pero, scarf pa din yung gamit ko. So, yeah. Inaamin ko talaga sarili ko na bago lang din ako nagmamas talaga. So, dahil hindi pa dumadating yung mask na in-order ko, gagawa muna tayo ng mask. So, ngayon, ano yung ginagawa ko? I'm not expert with this mga palangga. So, kung tahimik ako, nagpo-focus ako. So, nagdo-drawing ako ng line dito kung saan ko siya gugupitan. So, ito yung harapan ko. Gray yung ihaharap ko. Yan. And yung inner ko is yung pink. Para sa akin lang to kasi nasabi ko na nga, meron kaming mask. And yung mask na nabili namin, kasya kay Mr. Kasi yung mask na yun parang panglalaki ata yun. Ipagpalagay natin na yung mask na nabili namin unisex. Malaki pa din siya sa akin kasi maliit yung mukha ko. Malaki lang tingnan siguro sa camera, pero in person, maliit naman siguro. Ewan ko lang. Anyway, susukatin ko muna to. Meron akong salamin dito. Para makita ko yung sarili ko. Aanuhan ko din. Parang, igaganunin ko din ba? Parang may plate din siya. Ganun. Plate ba ang tawag? Basta ano ba? Ganyan ba? Ganyan. Itatry ko. Try lang. Pero kung hindi ko kayang gawin, so, wag na. Wag nang pilitin. Parang ang laki ata. Naku, ano bang pinagagawa ko mga loves? Uy. I got a one-way ticket to explore the world.
natahi ko na siya dito mga loves. So, ngayon, tinatry ko na paano ko to i-place. Ito kasi, ito lang yung meron ako. And, tinatry ko na ganituhin. Pero, kasi yung ating hair tie, hindi siya masyadong talaga, medyo elasticated. Hindi na yung ear. Hindi siya nagsasupport. I think maghihintay na lang siguro ako sa natin, face mask. But gagawa ako siguro, pero hindi ko pa alam kung ipagpapatuloy ko ba to kasi I think fail ata. Kulang yung material. Kulang ba? I think okay naman, pero parang ewan ko lang talaga. And meron ako dito excuse me. This is an old padding sa bra. So, dito ko sana ilalagay. Yan. So, ganoon sana. Yan. So, plano ko, tutupian ko dito sa gilid. Ganyan. Pag ganyan siya. Both sides. So, ganito sana yung magiging mask. Then, ganyan. Pero, yun nga. Okay lang ba ang dito? Tingnan. Parang, short talaga yung tela natin. Gaganituhin ko na lang mga love, siguro. Hindi na lang ako gagamit ng hair tie. Gagamit na lang siguro ako, na lang siguro, tali na lang ba, yung adjustable na, like for example, may tela tayo, so, yan yung pantali ko na lang around my head. Let's see later kung ano yung magiging, natin dito, magiging outcome sa ating paggawa ng ating face mask, okay? Pag-desisyonan ko mga palangga na ito na lang muna talaga yung gagamitin ko. Nagawan ko siya ng paraan. Ha? Nagawan ko siya ng paraan na itatay ko na lang siya dito. Lalagyan ko siya ng hair tie para ma-secure talaga siya. And naglagay ako dito ng yung padding ng bra na hindi ko na ginagamit. So, yan, para may filter siya. Din pagkatapos, hugasan natin yung scarf at yung padding ng bra. So, okay na yan kasi yung sinuso ko na face mask, ito, hindi man siya nag-work. Hindi siya mag-work using dito kasi, tingnan niyo, hindi talaga siya. Pag pinupull ko siya, wala na, hindi siya kakapit sa tenga ko. So, kailangan natin ng elastic. At wala akong elastic. Kaya, ito muna, tingnan natin. Pagpunta natin sa Tesco, see if meron sila. Kailangan kong lagyan ng, dito. Hair tie. Para hindi ko makalimutan. Ayan, di ba? I-check natin kung nasaan na yung in-order natin na mask. According to this, the item has been dispatched, pero yung expected delivery is the 20th pa. 20th of April. So, yun. So, tomorrow siguro mga palangga, mag-grocery tayo. So, hopefully lang talaga may mahanap tayong elastic sa Tesco. So, let's see. Para magawa na natin yung ating face mask. So, yun na muna yung face mask natin, yung ating scarf. And then, lalagyan natin siya ng padding. Padding talaga ng bra. Yung padding ng bra, circle siya. So, hiniwa ko siya sa gilid para siyang ganun ba, mas square. Yan. So, mag-work naman siguro. At yung padding ha, sa mga disclaimer, hindi ko na yun ginagamit na bra na yun. So, wala lang.
It's another day mga palangga at ito pa din yung suot ko. Huwag kayong mag-alala. Mag-shower naman ako later. Magpapalit din. So, yung mask na in-order ko mga loves, dumating na. Kanina lang talaga. So, in-open ko na. So, lalabhan natin. I hope lang talaga magkasya siya sa akin. Ah, ang cute. Meron siyang pouch na see-through. Nakikita ba? Yeah, basta see-through siya. Meron siyang filter dito. And ito. Ito yung mask. Black mask and adjustable siya. Dito, adjustable. So, ginaganon mo to. So, hinihila mo to. Yan. So, lalaban ko muna to, ha? I'm so happy na dumating na. Tinapon ko na yung original na packaging and hugas na din ako ng kamay. So, lalaghan natin. So, 3 mask pala yung in-order ko. Ito. I hope lang talaga magkasya siya sa akin. It looks like na small naman. Small fitting. Oh my God, somebody's here. Ano to? That's it. Ito yung in-order ko nung February pa ata. Sayang. So, ito siya. Dadalhin ko talaga sana siya sa Pilipinas. So, hot. And, merong isang bikini. Well, hindi na natin yan magagamit. So, anyway, balik na tayo sa ating paglalaba. Ito yung ginagamit ko. Liquid, hand wash liquid. I'm not sure kung itong filter pwede bang hugasan. Hugasan ko kasi hindi natin alam kung saan to nanggaling. Yung ano niya, yung sulat niya, I'm not sure if it is Chinese, Korean, but hindi ko maintindihan yan. Ito. Nakikita ba? Yan. So, hugasan natin. Ang init. Hindi natin kukusutin yung filter kasi masisira. Hintayin na lang nating matuyo. Isprihan ko na lang ha. Para sure talaga. Yan. Nandito
Natuyo na si Mr. mga palangga. Well, he's at home all the time, pero tapos na siya sa workshop. So, sinabihan ko na you need to go on the towel kasi I just mopped the floor. And if you are wondering why I'm using my hands and my legs for mopping the floor, that's how I clean my house. That's how Filipina clean their house. Well, me. I don't know what others do, but that's what I do. Meron kaming mop, pero I don't use our mop. I prefer my foot, my leg, I mean, and my hands. It's a good exercise. Huh? Don't miss my floor. That's it. So, ito muna yung ay mamap ko kasi tea time na dito. Kain muna kami kasi gutom ako. Yan. Tomorrow na lang yung dito and sa taas. Dried it, look. Good. A little bit there. Right, let's have some tea. It's ready. The next day. So, natuyo na siya. We need to try them on and see how's the fitting. The fitting. Oh. It looks small, so it looks promising. I thought it was brass cut enough. Which one? Ah. You got a nose piece, I noticed. Kasya siya. There you go. Oh, no. Help. There you go. If you pull them too tight, right, Yeah. your ears will go like this. Yeah. That's it. I got my mask on. Where's mine? Can you not use it? That's for a little person. Look at this. That's for a little person. Yeah. Just right. And then we can have the filter. Oh, Yeah. Oh, teeth. Or some big red lips. I don't feel comfortable with that because I can feel all the gaps around it. Well, you just That's- have to that's- wear your mask. That's inadequate. Yeah, you just have to wear your mask. So yesterday, we're not able to go to the grocery, and today we're not going to the grocery. So probably on Friday, we'll try on Friday and see we can find an elastic kasi yung ginawa natin 2 days ago, hindi pa talaga siya natin na continue. Yung filter nga pala, nandito. Tuyo na rin. Yan. There you go. Are they washable filters? I've washed them. How's onion? Cheese and onion slice. Yeah. So I got 3. So I can take this to work, sweetheart. So ilagay mo dito yung filter. Diyan. Yeah, I really think that the filter is washable because I washed them and they're okay. So, I think I'm having a hard time putting the filter. Is it supposed inside or outside? Oh, yeah. Well, not inside, it'll fall out. So that's it. I got my mask on. At least, kahit pa paano, meron na tayong mask. I'll leave that up. But the government actually did not, Not yet. I bet they do. not yet. They will do because it'll come into new restrictions, I think. Yeah. Dito kasi sa UK, hindi pa talaga nila minamandate ang pagwe-wear ng mask. And
sabi nila, pag nagwe-wear ka ng mask, it's not protecting yourself, but you are protecting others. So, it's better talaga na everyone is wearing mask, di ba? But the thing is, butter on your bread, isn't it? The thing is, right, if you got coronavirus and you don't know you've got it, and you're wearing the mask, Yeah, this is you're it. protecting everybody anyway. Yeah, So really- because some people are not showing any symptoms. So, for example, I could have it and I don't know. So, it's better for me, for the people that I wear mask. So, that's why there's not a lot of people wearing masks. So, I don't know. Magchika-chika muna tayo kasi walang ganap. Well, naglilinis ako ng ating sahig sa hallway floor. Nagmop ako, so basa pa. Naghihintay na lang ako na matuyo. And once na matuyo siya, pupunta tayo sa upstairs para maglinis. But while we're waiting for that, gusto ko lang magbigay ng update sa inyo kasi some of you were asking kung ano na ba ang update ko, ano na ba ang nangyari sa grocery na in-order ko na para sana sa Pilipinas, natanggap ba nila? So, unfortunately, mga palangga, hindi nila natanggap yung grocery. Please watch this muna ha. Wag muna kayo mag-jump into conclusion. So, manood muna kayo. So, yung order, plinis ko siya 14th of March. So, maramihan talaga yung order na in-order ko kasi para yun sa 5 families. So, marami talaga akong in-order. Ang top sa order ko, may mga bigas, may mga canned goods, may mga noodles, may mga hand sanitizer, may mga alcohol. So, dinamihan ko talaga. So, disclaimer lang, hindi po talaga ako nag-hoarding. Marami lang talaga kami. So plinis ko siya 14th of March. And then, after 2 days ata, minessage ako ng company na yung plinis ko daw na alcohol, yung hand sanitizer, hindi daw nila maa-accommodate lahat. So, sabi ko sa kanila, okay lang yan, don't give me a refund for the difference, ilagay mo na lang doon or idagdag mo na lang doon sa quantity ng mga canned goods, ng mga noodles ko doon para mas madami pa. So, nag-okay sila. So, sabi ko doon sa vlog ko na ang pagkakaalam ko, i-ship nila yung goods sa 24 onwards. So, naghintay ako. Palagi kong tinitingnan yung status kung may progression ba or hindi. I think yung status na nakalagay doon, hindi ko na malala. I'm so sorry. I think progress ata or on the process. Basta ganon. So, palagi kong chinecheck. So, 24, umabot yung 24, hindi pa din nag-change yung status. So, minessage ko sila ulit. So, sabi ko, ano na ba ang mangyayari? Ano ba? Masiship ba nila or hindi? So, sabi ng agent na nakausap ko, ipa-forward ko yung message na galing sa inyo, ma'am. Ganon-ganon. So, naghintay ulit ako. So, minessage ko sila sa 30th of March ulit. 30th ba yun? Or 31? Hindi ko na talaga maalala. Basta yun. Message ko sila ulit. And then, yung chat box nila, may nagpa-pop up na message na sabi doon na nililimitahan na lang daw nila yung amount sa order, which is 10,000. So, nung nag-order ako, it's over 10,000 and wala pa akong natanggap na ganun. So, minessage ko sila ulit na ano ba talaga kasi hindi pa nyo na shape yung order ko at over the limit talaga yung amount na in-order ko. Ano ba talaga? Masiship out nyo ba or hindi? So, sabi ulit ng agent ko, ma'am, pasensyahan nyo na. May mga delayed, may mga ganyan-ganyan kasi sobrang busy. Yung company, there's no doubt naman na legit yung company, yung communication is there, pero nakaka-frustrate lang minsan kasi parang wala akong makukuha na direct answer. So, minessage ko ulit yung family ko na ganon-ganon, na-delay daw, ganon. So,
sabi ng family ko na it's better na lang daw na i-cancel kasi parang walang progression. So, naghintay ako ulit ng ilang days ata iyon. So, sabi ko na lang na i-cancel ko na lang yung order kasi parang walang progress. So, sabi ng nakausap ko, sige ma'am, i-forward ko ulit sa, I think, agent or sa top, I don't know. So, sa top line manager siguro, I'm not sure. So, naghintay ako ulit and then na-change yung status. Instead of process or in progress, naging cancel na yung status ng order. So, naghintay ako para sa refund. Wala pa din. Minessage ko kung kailan ba re-refundan yung money ko. Can you give me a time frame? Sabi nang nakausap ko na, ma'am, hindi ko din alam. I-message ko, ipa-forward ko yung message nyo sa aming A1. So, yun. So, naghintay ako. And yesterday, no, it's not yesterday, 13 sa April, message ko sila that day sa email na kasi nung kinukonta ko yung Bayan Mall, sa chat box lang nila sa kanilang website. So, in-email ko sila sa Facebook at in-email ko din sila sa sa actual email na talaga. So, on that day, nag-respond sila sa akin directly and then that time, nag-change na rin yung cancel status, naging refunded na siya. So, nakita ko doon na 13 of April, ni-refund nila ako pero hindi siya hindi ko natanggap straight away sa bank. So, yesterday, natanggap ko siya. So, that's good na natanggap ko na yung money ko. But yun na nga, unfortunately, hindi nila natanggap yung mga grocery na para sa kanila kasi kinancel ko at yung lesson learned ko siguro dito is it's not a good time na nag-order ako sa kanila ng ganoon kalaking order and isa pa malayo yung probinsya namin na may lockdown. So, it's not a good time talaga. So, nagpadala na lang ako sa family ko kasi yun na nga, parang paniniguro na din na baka hindi nila matanggap or ma-delay. So, nagpadala na lang ako ng pera. So, they're good naman yung family ko. Na-disappoint sila kasi sobrang talagang daming bigas yung pinadala ko. Pero, yun na nga, happy naman sila kasi nagpadala ako and meron na silang mga supply doon sa amin, sa probinsya. So, yun yung update ko. So, gusto ko lang sabihin na, itong Bayan Mall, hindi sila nag-sponsored sa akin. Gusto ko lang sabihin na, yung Bayan Mall, they are legit, pero yun na nga, it's a bad timing lang talaga na nag-order ako ng ganun ka laki and because malayo din yung probinsya. So, I think, bad timing lang talaga yung in-order ko na nag-order ako sa kanila. So, yun. So, yun lang. Nauhaw ako doon ha.